Hello po, pwede po magtanong? Ay, pero ate, saan dito yung ano, papunta ng Hangin Bridge? Doon isa lang to. Makita namin agad. Thank you po ah. Say hi kayo sa vlog. Thank you po. Opo. Siyempre, salamat kay ate at ito na nga, nakita namin ang Hangin Bridge dito sa San Jacinto. Ito na. Aakyat na ako. Siyempre, kay John Lloyd, shoutout sa iyo pare ko ay. Dahil sa pagka-cameraman mo sa akin, ayun, ito na, naglalakad-lakad ako ha. Lakad ba yan? Parang excited ako masyado. Wow! Oh my God! Nakita ko na. Ang haba pala nito mga kalas. Alam nyo, mayroon lang akong kwento sa inyo. Napakalalim daw nitong ano dito. Tubig o itong ilog dito. Mga, ewan ko, baka sinasabi daw nila, 2 poste. Ewan. Yun, shoutout sa aking kasama. Yan. Thank you pare ko. Ang ganda ditong pumunta mga kalas. Alam nyo, tignan nyo naman pagmasdan nyo. Napakatahimik. Pero alam nyo, gumagalaw-galaw. Nahilo nga ako eh. Pagkatapos nito, naglalakad ako. Ayan. Ako muna nag-video. Naku, ang ganda ditong pumasyal. Kaya mga tropa o mga kaibigan, pumasyal na ako dito. Napakaganda. Sarap mag-selfie dito. Maraming tao. Lalo na dito sa baba. May mga sumasayo pa nga ng mga TikTok. So guys, grabe nakakainin yung paglagat ko. Napakangaba. Ano yun? Hindi ko may mga tanuan natin. Maganda guys.